Beautiful day po sa ating lahat. So, ngayon po is in season na naman po ang ating avocado. So, gagawan natin ito ng mga drinks, iba't ibang klaseng drinks. Kasi yung avocado is rich in vitamin E and antioxidant. So, mabuti din po ito para sa ating mga puso. So, gagawin natin siyang mas healthy. So, tara, gawa na tayo. So, 5 ways po yung gagawin nating avocado shake. So, ito po yung mga ingredients natin. Sa unang drink po is kailangan natin ng avocado, mangga, at saka carrots. And then, meron din po tayong graham na crackers. Graham crackers. And then, sa second drink naman po is avocado. And then, oatmeal po, kahit anong brand is okay. So, yung gagamitin ko po is yung whole grain rolled oats para mas healthy talaga. So, pwede din po yung mga instant na oatmeal. And then, saging po. Yan. And then, sa third drink naman po is lalagyan natin ng mga jam. So, ito po ay strawberry jam and this is blueberry jam para po mixed berry yung gagawin natin. Avocado mixed berry. So, yung pang-apat na drink naman po is cookies and cream. Ayan. So, meron ako ditong crushed na Oreo. So, pwede naman po kayong gumamit ng iba. May cream o or anything po na cookies and cream or cookie. And then, yung ating homemade na ice cream. So, may konti po ako ditong vanilla ice cream. So, pwedeng store-bought. Pwede din pong gawa ninyo. And then, yung last is yung ating chocolate. So, lalagyan natin ng chocolate yung ating avocado. And then, evaporated milk and fresh milk. So, tanong po, paano po kung wala akong fresh milk, pero meron akong evaporated milk. So, pwedeng evaporated milk lang. Pwede din pong fresh milk lang. And then, meron din ako ditong natirang condensed milk. So, kung wala naman po kayong condensed milk, is pwede pong brown sugar. Kung wala kayong brown sugar, coconut sugar, or white sugar will do. So, kailangan din natin ng blender. So, naugasan na po natin tong ating mga prutas, kaya hihiwain natin at kunin natin yung seeds. So, yung una nating gagawin is cookies and cream since meron tayong ice cream at magme-melt na. Gawin muna natin ang ating ice. And then, yung ating ice cream. And then, cookies and cream. And yung ating avocado. So, lagyan natin ng fresh milk. So, nasa sa inyo po kung gaano kadami, no? Tansya-tansya na lang po. So, dito po lalagay ko is 150. Kasi lalagyan ko rin po siya ng evaporated milk na 100 ml. Yan. So, ayaw ko ng matamis po, kaya hindi ko na siya lalagyan ng condensed milk kasi matamis po yung ating cookies. So, takpan na natin and ilagay na natin siya sa So, tikman na natin yung ating avocado, cookies and cream smoothie. Ang sarap. Sakto lang yon tamis niya at malalasahan mo yung balance ng avocado at vanilla ice cream and cookies.
is gagawin natin yung ating mango, carrot, and graham cookies. I mean crackers. So, lagay natin yung ating mangga. By the way po, nasa sa inyo po kung gaano karami. So, marami po itong gagawin ko. Ilagay natin yung ating carrot, ating ice, milk, ibang ating full cream milk. So, tanong, ma'am, wala akong fresh milk at wala din po akong evaporated milk, pero meron po akong powdered milk. Yes, pwede pong powdered milk. Lagyan nyo lang ng tubig yung inyong mixture. So, yan, isa lang na po natin. Yung graham crackers po is mamaya na po natin ilagay kapag medyo na-mix na po ito. So, tikman na natin yung ating avocado with mango and carrot and graham crackers. So, yummy. So, pwede po to sa mga nagda-diet, no? Kung ayaw nyong mag-rice, yung gusto nyo lang po ng smoothie o kaya ay fruit shake. So, this is good for you. So, yung susunod na gagawin natin is yung ating avocado with oatmeal and banana. So, yung oatmeal ko po is nilagyan ko na ng hot water and let it cook for 5 minutes kanina. Yan. So, ilagay na natin sa ating blender. Yung ating saging and yung ating avocado. So, lagyan natin ng milk. At huwag kalimutan ang yellow. So, lalagyan natin ng konting condensed milk. Konti lang. So, tikman na natin. Malalasahan mo yung oatmeal at saka yung banana. So, well incorporated siya sa ating avocado. So, for a healthy gut, you have to drink this. So, kung nakatulong po at nagustuhan niyo po ang video na ito, please don't forget to like and subscribe. Mixed berries with avocado. Avocado with mixed berry. So, lalagyan natin siya ng blueberry. So, hindi ko na to lalagyan ng condensed milk kasi mas matamis na po yung ating mga jams. Berry jam. And then, this is strawberry. So, lagyan natin ng milk, ibang, and fresh milk. So, tikman na natin. Ang sarap. Kids will love this. Kasi, balance lang yung tamis at saka yung medyo asim. So, malalasahan mo yung strawberry, yung blueberry, at saka yung avocado. Yung huli nating gagawin is avocado chocolate. So, lagyan natin ng avocado. And then, mayroon ako ditong alkaline na chocolate powder. So, pwedeng pang baking. Pwede ding Milo kung wala kayong chocolate powder sa bahay. So, kung gusto nyo mas chocolate gawin yung 1.5 tablespoon. So, lagyan natin ng half cup ng malamig na tubig para ma-dissolve yung ating chocolate powder. So, fresh milk and evaporated milk. So, since matabang po yung avocado and medyo mapait po yung ating
cocoa powder. So, lalagyan ko po ito ng 2 tablespoon of condensed milk. So, isasalang na natin siya. So, yan. Ang bango-bango po. Kanina, nilagyan ko na ng chocolate syrup yung ating baso. So, kung wala naman kayong choco syrup, pwede din naman. Ang sarap. Parang nasa cafe ka, umorder ka ng choco avocado milkshake. I'm in love with this. So, yun po yung ating mga avocado shake and smoothie na 5 ways. So, kung marami kayong supply ng avocado, o di kaya ay meron kayong tanim sa inyong bakuran, huwag nyo pong itatapon kapag napakarami na po, no? So, pwede nyo ipamigay o di kaya ay gawin yung mga drinks. And magugustuhan to ng buong pamilya, lalo na po ng mga bata. Kung hindi nyo naman po maubos yung ginawa ninyong shake or smoothie, is pwede nyo po siyang ilagay sa ice candy wrapper at gawing ice candy. So, ilagay nyo lang sa freezer at kung gusto nyo kumain, available na agad. If nagustuhan nyo po yung video na to, please don't forget to like and subscribe. So, have a beautiful day po everyone! Bye!